Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kalaman na kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. Kumusta po kayo at welcome po dito sa ating EB Talakayan. At siyempre with your host Mel Elizalde po dito sa ating studio mula sa Kalakang, Maynila, ang Elizalde Broadcasting. Ngayon po ay araw ng Wednesday, April 5, 2023. Nako, mahal na araw na bukas and Friday and Saturday. Lahat po tayo ay siyempre mag-aayuno, no? Ayan ang ating pong talagang ika nga po kinalakihan na at kinagawayan na. So, lahat po tayo ay talagang sumusubaybay dito sa ating mahal na araw at binibigyan ho natin talaga ng pagpapahalaga. At siyempre po, parati tayong hindi lamang dahil mahal na araw, gugunitain natin ang pagkamatay ng ating Panginoong Diyos kung bakit siya namatay, anong sakripisyo niya para sa sangkatauhan. Yan po. So, ngayong araw, bagamat mahal na araw na nga, nandito pa rin tayo para magbigay po ng mga importanteng mga balita para sa ating pong mga mamamayan. At ngayon, ang ating pong ibabalita sa inyo ay talagang ito po ay talagang napakahalaga, lalo na po sa mga magulang na nagpapaaral pa ng mga anak sa kolehiyo, no? Naranasan po natin lahat yan kasi during the time na nagpapaaral po tayo, sabay-sabay sila sa kolehiyo, 4 na lalaki. Di maintindihan kung paano ko pagkakasyahin. At syempre, tuwing magbabayad po ng tuwing magkakaroon na ng examination, no, yung kinakailangan may permit sila. Pag hindi nakakuha ng permit, ibig sabihin hindi nakabayad. So yan po pag-usapan natin, sinasabi, no permit, no exam, ban, magpapasara ng private school. Ito po yung isang panukalang nilalayo ng ating kongreso, no. So yan medyo nalungkot ang mga private school, siyempre naman. Dahil ang karamihan po sa ating mga universities dito sa Manila at Kalakang, Maynila at kung saan-saan pa ay mostly mga private po yung mga colleges and universities na yan. Bihira po ang ating pong tinatawag na national college o sponsored by the government like UP and itong mga eskwelahan dito sa Manila na Universidad de Manila at saka pamantasan ng Maynila is like UP in Manila. No, yan po. So, talagang ang pinag-uusapan ho talaga dyan yung itong bayad, no? Nakita nyo po, sakit ng ulo ng mga magulang kapag, lalo na kung meron po silang mga anak na sabay-sabay mag-aral sa college, no? At alam nyo naman yung mga permit na yan pagka examination na at wala silang maibigay na permit, ibig sabihin hindi nakabayad, hindi nakadaan sa registrar's office. Kaya nga po sinasabi ng dito sa panukala na to magpapasara ng private school. Pinatitigil ng mga samahan ng private schools ang panukalang inihain sa lehislatura na papayagang mag-exam daw ang mga estudyante na hindi pa bayad sa kanilang tuition. Ayan, nag-ano sila. Sumakit ang ulo nila itong samahan ng mga private school. Magsasara na lang ang mga private school dahil sa pagkalugi. Yan ang sagot nila. Sinabi po ito ng Coordinating Council of Private Education Association o COCO-PBA. No? Naintindihan nila ang layunin ng House Bill 7584. Matulungan ang mga estudyante
at ang pamilya ng mga ito, no? Libo-libong mga guro at empleyado naman ang nakasalalay sa tuition fees na ika nga po sinisingil ng mga private school. Hindi po rin natin sila masisi dahil alam niyo po yung mga private school kahit na hindi yung mga universities and colleges, yung mga nasa high schools and elementary, marami po tayong mga private school dito sa ating bansa, no? Sinasabi nila, diyan nakasalalay sa pagsingil ng mga tuition fees ang mga sahod ng kanilang mga empleyado. Natural, saan po ba manggagaling, no? Pero ang masakit po nito, wag naman magagalit, talaga naman matitindi ho pagka sinabing private school. Grabe ho ang mga, kahit sa elementary and high school, secondary, no? Ang kanilang pong mga tuition, Sus Mariosep, parang pumaparehas na sa mga universities and colleges, no? Yung hindi ho masyadong mga kilala na, na ika nga big names sa universities like LaSalle, Ateneo, like that. Pero, ang mga tuition po sa mga elementary and high school, mga private schools, alam ko po yan kasi ang mga apo ko karamihan, hindi ho karamihan, lahat sila hindi nakaranas ho ng public Kaya masaya naman ho ako dahil kasi nakapag-aral ng kanilang mga magulang. Lahat sila puro private. But then, talagang kahit ho sila nakatapos, yung mga anak natin, maririnig nyo pa rin yung daing nila. Ang taas ng tuition, mga ganon, no? Nasa elementary pa lang ho yan, tsaka sa high school. How much more po sa universities? It's a good thing na yung iba po natin, mga anak-anak nila ay nakapasok ko sa mga sa mga government universities like Pamantasan ng Maynila, mga UP, mga ganon. Siyempre, medyo libre ho ang tuition dyan, no? Ang inyong iintindihin na lang yung pamasahe at kung medyo malayo ang bahay nyo dito sa Maynila, mapipilitan po kayong itira yung mga estudyanteng mga anak nyo diyan sa mga, ika nga po, yung mga condominiums na very safe naman para sa mga dorms and condominiums, no? Na safe naman pa sa mga estudyante. Pero, ang tanong, gaano kalaki ang bayad? Malaki ho. Nakakita ko po doon sa mga anak kong nagpapaaral dito sa Maynila ng mga colleges Talagang namimilipit ho sila, although dalawa silang pare-pareho silang nagtatrabaho, but then siyempre ho yung mga tuition fees sa kanilang mga estudyanteng mga nasa college na, yung mga anak-anak nila, talaga namang matitindi, lalo na kung nursing po ang courses niyan, matindi, di ba? Nung araw nung nagpaaral po ako ng nursing doon sa aking panganay na gwapong-gwapo na ngayon po ay nasa Amerika na at isang matagumpay na nurse, yung aking panganay, talaga namang nung pa lang, mga 20,000 na mahigit ang isang semester, pero ang sakit na po sa bulsa nun. Ngayon naman, hindi na hutang sa 20 yan, pamasahe lang siguro yun. Mga nasa, masyadong mataas ang tuition fees ng mga nursing student ngayon. Kaya po, talagang dumaraing po yung mga magulang. So, sinasabi po, dahil dito sa panukala ng House Bill, na sinasabi ho na hindi payagan na ang gawin nila sa mga estudyante pag hindi nakabayad ay walang permit, walang exam, hindi nila papayagang makapag-exam. Yun ang sinasabi. So, yung pong House Bill 7584, gusto ng gobyerno matulungan naman ang mga estudyante, lalo na po yung mga anak na sobrang mahihirap, na talaga namang may angking talino. Marami po tayong ganyan, di po ba? In fact, yung mga nagtapos sa mga board exam ng nursing the last, nung paskil nila, ay mula sa isang anak na mahirap at talaga namang, miskin na ho yung bar exam naman, ay nagtatap dyan yung mga anak na mahirap na talagang karapat dapat naman talagang bigyan ng, kaya nga po, pagpapahalaga. Yung iba naman ho kasi, yung ibang anak na mayaman, dahil siguro sabi nila, mayaman naman kami, kahit ako pag bumagsak ako, pwede naman ako mag-repeat di ba? Parang gano'n, no? Parang easy-easy lang sila. Pero pag ikaw ay isang anak na mahirap at talagang nagsusumikap ka, lahat ng iyong asignatura ay talaga namang ililista mo at talagang gusto mo. Kung ano yung supposed to be na matapos mo ng mga courses, yung mga subjects sa isang semester ay talagang
sisikapin mong ipasa lahat yan at wala kang dapat na ibagsak. Ayan. Naalala ko po nung ako'y student during my time, no? Siyempre, pinagsabay ko na yung pagiging pamilyado, nanay, at the same time, estudyante, ano? Maaga ho kasi akong nakapag-asawa at yung aking husband ang nagpa-aral sa akin. Pero pinakita ko sa kanya na I am very responsible at talaga ho lahat ng hirap ay dinanas ko. Ma-share ko lang sa inyo yon. Kaya sinasabi ko nga po sa mga estudyante ko during that time na ako yung nagtuturo pa dyan sa DepEd, Secondary Public School Teacher po, ang inyong lingkod for 38 years. Sinasabi ko, nako, pahalagahan yung pag-aaral nyo dahil yan ang makakapag-save sa inyong kinabukasan. Yun nga pong mga nakatapos na nahirapan maghanap pa ng trabaho. Yung po ko kayang hindi nakatapos na. Hindi po ba? Kaya pahalagahan ninyo. At ito nakikita natin ang ating pamahalaan gumagawa ng paraan. Pero syempre, titimbangin din siguro ng pamahalaan yan na hindi basta niya ipapaban niyang magpapasara ng private school kung hindi sila magpapabigay na examination sa mga estudyanteng hindi nakabayad. Sabi nga po, baka maging ito na lang ang paraan para sakaling ito ay maaprubahan, ang panukalang papayagan ng mga may utang na estudyante, mapipilitan daw po ipasara ang mga private school. Tatanggalin na rin nila yung programang sinabi nila na bibigyan nila ng leeway o ng mga ilang panahon na makapagbayad ang mga estudyanteng may utang. Pero pagka daw nagkaroon ng ganyang panukala, maaprubahan, magsasara na lang sila. Siguro, hindi naman ho nananakot yung mga yan. Pero siguro, pag nagsara ho, ma-occupy naman ng public, ng government, public schools yan, ng government schools, no? Mga public schools. Pero alam niyo po ba, ako po'y galing sa public school, isang guro sa public school ng matagal na panahon. Ay nakakaawa ho mga estudyante natin for every, sa isang, klase, nagre-range ng 60 to 70. Yan po. Nung panahon ko pa ho na yun. Lalo pa ngayon, tumaas na ho ang bilang ng ating mga estudyante. Kung ganyan ho, magsasara mga private school, nagbababala na sila dahil sinasabi nga po, yung panukalang batas na sakaling maaprobahan, ay magsasara na lang sila dahil doon nga lang umaasa ng mga pambayad para sa mga guro at saka yung mga empleyado ng kanilang private schools, hindi po ba? So, naintindihan ho natin yan. Pero, paano rin naman ho yung mga estudyante gustong mag-aral pero sabi sa nanay, Nay, bukas exam namin prelims namin o midterms namin o final exam, etc. Alam nyo naman, pagka mga ganyan-galang, kailangan bayad at ang katunayang nagbayad ay ang permit na manggagaling sa Registrar's Office ng universities and colleges. Yan ho talaga. Ako ho noon, sumasakit nga ulo ko dahil nag-aaral ako, kaya nga nung ako'y nag-graduate, katatapos ko lang manganak doon sa aking pangalawang anak. February 1973, nanganak ko ako sa aking pangalawang anak. March the same year, April the same year, graduate po ako ng BSE. Sinikap ko po. Kasi sabi ng husband ko, baka pwedeng, yung itong semester mong huli, pagkapanganak mo na. No. I will continue. Total, isang semester na lang. Yan po yung mga pagsusumikap. At ako'y napapasalamat sa Panginoon dahil ginabayan niya ako at the same time. Hindi niya inalis sa puso ko ang hangaring maging isang professionals kahit na po ako maagang nag-asawa. At siyempre sa tulong ng Panginoon, pangalawa sa aking sarili sa pagsusumikap. At pangatlo siyempre sa akin pong husband na nag-provide sa aking mga tuition at mga kailangan sa paaralan. Yan ho talaga. Kaya nga, yung mga professional student na yan, you are so lucky. Kasi wala kayong problema, di ba? Ang problema, nasa inyong mga magulang lahat. Kaya, pagbutihin niyo po. At sana, pagdating ng panahon, yun nga ang ating mga layunin tayong mga magulang, di ba? O sige, mag-aaral kayo mabuti Huwag na kayong manghingi, huwag na lang kayong magbigay. Bala kayo. Hindi kayo magbibigay. It's up to you, di ba? Hindi naman kami nang hihingi. Dahil tayong mga magulang, sinasabi nga nila
Minsan narinig ko sa sa Google. Ay, hindi dapat pabigyan niya mga magulang dahil dapat sila ganun ho ang sabi ng isang anak. Very well, no? Talagang kanya-kanya lang ho tayo ng kapalaran. Sinasabi nga po natin, sige, huwag naman kayo, hindi naman namin naasahan yan. Pero syempre, deep in our hearts as a parent, hindi naman ho tayo lalahad ng kamay. Yung maalala man lang tayo, kumusta kayo dyan? Yung kantang, kumusta ka? Yung ganun ba, masarap na sa buhay ng isang magulang. Pero kung wala nun, wala tayong magagawa. Wala talagang ganyan. Meron tayo, ika nga po kanya-kanya lang ng kapalaran. Well, ito, balik ho tayo sa no permit na exam, ban, magpapasara ng private school kapag naaprobahan itong sinasabing, panukalang batas na to, na hindi ipapayagan ng mga estudyanteng walang pambayad. House Bill 7584. Na, kita nyo, ganda, no? Kaya lang, may problema rin ng gobyerno. Baka nga biglang magsara yung mga universities and colleges and elementaries and private schools. Paano? Marami hong mawawalan ng trabaho. Di ba? Siyempre, hindi naman ho lahat ng mga guro ay nasa public school. Marami ho ang nasa private school. At before we continue, gusto ko pong pasalamatan ang ating pong mga yung ating pong mga taga-subaybay. Katulad po ni Engineer Edwina Villarosa is watching. Thank you very much, ma'am, for watching. And of course, our former Principal Dr. Loida Diaz is watching. Ma'am, thank you po. At saka sa mga text po ninyo sa akin. Salamat po. At syempre, dahil yung pinag-uusapan natin na tungkol sa pag-aaral ng mga bata, wala ko talagang magagawa Gusto ng mga parents magpaaral, pero minsan talagang sagad na sagad ang mga budget. Pero habang sagad na sagad ang mga budget, patuluyan naman ang taas ng tuition. Wala tayong magagawa kundi pagsumikapan na lang. Kaya kayong mga estudyante, lalahanin nyo ang hirap ng inyong mga magulang. Huwag kayong magkakamaling maglakwatsa. Alam niyo po, nung ako ay estudyante, ma-share ko lang sa inyo. Bawat semester na akin pong susuungin, halimbawa, second semester na, lahat po ng mga subjects na yan kinukuha ko. At I see to it na lahat ng mga subject ipapas ninyo, ipapasa ko. Dahil ayokong mag-repeat. Dahil pag nag-repeat ka ng isang subject, natural, pera na naman. Di ba? Nung araw, magkano lang ang tuition dyan? Sa mga universities. Umaabot lang ng 1,000 o 2,000 lang, ganyan, per semester. Diba? Na ho yun, full load na. Pero ngayon, kahit na ho yung pinakamababang course ay napakataas na. Siyempre, kasama doon ang bilang ng mga baon. Yun ang masakit, yung baon pamasahe ng estudyante. No? Talagang ang ang pagsisikhay sa buhay ay napakahalaga. Anyway, mag-aaral lang naman po kayo ng 4 na taon. Kung kayo kukuha naman ng law o kaya magdadalubhasa kayo mga another 4 years. Pero kung mabubuhay ko kayo ng mga 80 o mga 70 plus, buhay maayos na ho yun, di ba? Kasi meron kayong magandang profesyon, maganda ang inyong sweldo, hindi kayo nakalahad ang palad kung kanino sa mga kapatid o sa mga magulang o whatever, di ba? At isang karangalan bilang isang mamamayan na hanggang sa kayo'y nagkaedad, nagbabayad kayo ng tax. Ibig sabihin, makabuluhan pa rin kayong isang mamamayan ng ating bansa. Ayun o ating obligasyon di ba? Magbayad ng tax. At saka syempre, ay alam nyo, mas maganda po yung ang lahat-hati ng mga mamamayan ay nakapag-aral. Kasi iba po yung nakapag-aral May mas yun, tumitingin sa dignidad at syempre, mataas ang kanyang pangunawa. Hindi naman natin na minamaliit yung mga hindi nag-aral. Sapagkat marami po tayong mga kababayan na kahit anong gawin nila ay medyo nandun na sila sa ganung bahagi na hindi sila nakatungtong sa paaralan sapagkat na sa umpisa pa lamang ng buhay nila
ay nandyan na sila sa labas ng tahanan. Ni bahay nga, wala eh. Di ho ba? Ni, ika nga po, yung mga pangunahing kailangan ng isang mamamayan, shelter, di ba? Eh wala sila. Ay ano pa ho ba yung pag-aaral pa? Marami po tayong mga kapuspalad na mamamayan na dito lamang po sa malapit sa ating studio, sa kahabaan ng Kalaw, napakadami po diyang naka-standby na walang mga tahanan, mga bata pa. Kaya nga po sinasabi natin, yung mga anak, mga apo natin, mapalad kayo. Nandiyan kayo sa universities. Mga universidad, naka-uniforme. Na-uniforme pa lang eh. Talaga namang nagsasaad na wow, nasa Lasal siya. Wow, nandito siya sa Santa Isabel. Wow. Di ba? Ibig sabihin, talagang you are blessed. You are what? Di ba? Lucky to have parents na makapag-afford sa inyo na magpaaral dahil ang inyong mga magulang din ay pinag-aral ng kanilang mga magulang. Ay, so, yun din ang gawin nyo sa mga anak nyo. No? So, yun pong ating mga kababayan na hindi mapalad. We are so sorry for them at sana po mabigyan ng pansin ng ating pamahalaan ng mga ganong kababayan natin na nasa laylayan ng ng ating gobyerno na sobra pong kahirapan na pagkain man lang hindi makapagtawid ng 3 beses ang araw. At tandaan niyo po, kapag kayo ay isang naging professional, nakapag-aral kayo sa college, sa sarili niyo, mararamdaman ninyo na kaiba kayo sa inyong mga kaibigan na hindi nagkapalad na makapag-aral. Pati sa gawi ay malalaman ninyo, mahihiya kayo, lalo na pag kayo po ay nag-ibang bayan na. Tandaan nyo po yan. Dahil matatatak sa utak nyo na kailangan maayos ako ng maayos dahil isa akong professional. Ganun ho eh. Napakahalaga po ng ng formal education sa isang tao. How much more po, lalo pa kung maganda rin ang ugali, lalo pong napagbubuti. Pero hindi naman ho lahat ng kaso ganun eh, di ba? Sabagay, makikita po natin yung mga matatalinong tao. Huwag na tayong lumayo, magalit sa atin yung iba. Pero sa totoo lang, marami po tayong mga leaders na sobrang tatalino, ang gagaling. Pero ano po ang mga sinasabi ng ating mga kababayan? Sige, kayo na lang po sa isip nyo. Ituloy nyo na lang po yung aking yung aking sinabi sa sarili natin. But then, hindi naman po tayo nunuliligsa. Parang tinatalakay lang ho natin ang katotohanan ng buhay, no? Hindi naman ho lahat ng mga pangyayari sa buhay ay puro tuwid, no? Marami po ang balugtot. And so ang alam natin nasa tao po 'yan, no? Kaya anyway, anuman po yung mga negative na sinasabi do sa sobrang mga tatalino na inaasahan natin na kumbaga, yung mga nasa gobyerno na tagapagtanggol ng ating mga mamamayan at mga ibig sabihin, mga batas na dapat para sa mamamayan upang mapabuti ng higit ang kabuhayan ng mga mamamayan ng ating bayan. Minsan ho medyo nagkakaroon tayo ng mga negative thoughts sa kanila dahil sobrang nga pong talino nila puro yata sa bulsang nangyari, no? Parang yung dedication nila sa pagsisilbi nila ay hindi ho yata nila nakikita. Well, napalayo ng konti yung ating pinag-uusapan pero yan po ay kaugnay, di ba? Kasi pag tayo po nakapag-aral, ang lahat po ng iyan ay alam natin ang katotohanan. So, yan po, mga minamahal nating mga taga-subaybay, maraming salamat po sa inyong pong pagsubaybay sa ating palatuntunan lagi. At ngayong araw ng Semana Santa, sana po maging mapayapa ang lahat at puso natin ang kahulugan ng Semana Santa. At tayo po magkita-kita sa Sabado sapagkat bukas at sa Biyernes Santo wala po tayong gusto ko po magprograma kaya lang itong ating IT si Miss Wawaw, si Miss Faith na maganda syempre dalaga pa ho kasi ito sinabi siguro ng daddy niya, no, you stay home, parang ganyan.
tumatawa ako. So, what can we do? Siyempre, yung ating IT, nag-iisa ho ito eh. No, talagang ganyan ang buhay ng tao. So, kailangan niyang magbakasyon sa Bebes at Biyernes. But then Saturday, we see each other. At sana po, don't forget to like us, follow us, and subscribe us sa ating pong YouTube channel, sa ating pong Facebook channel, sa Elizalde Broadcasting. At parati ko pong sinasabi sa inyo, I love you all. Bye-bye. Take care.